Hello everyone and welcome to Kaji's channel. So for today's video, pag-uusapan natin how do I actually get paid sa freelance bookkeeping services na ina-offer ko. So kung interested ka, malaman kung paano ko ba sila ini-invoice, ano ba yung mga kailangan nyo para makareceive kayo ng payment from your clients, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topics na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. Okay, so sa freelancing, yung pag-receive natin ng payment from our clients ay iba-iba. Depende kung saan mo nakuha si client, and depende kung ano yung prefer ng client mo. Pero kapag meron ka ng nakasanayan na software na gamitin or kaya naman hindi mo nakukuha yung mga clients mo from Upwork or FreeUp or kahit saang online platform, kailanganin mo ng isang bank account to receive the money from your clients. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko ba ginagawa yung sales invoice ko para sa mga client and paano ko sila sinesend sa mga client ko. Okay? So, let me share my screen to show you exactly kung ano yung process ko to create sales invoice and to receive payment from my clients. So, every last working day of the month, nag-create na ako ng invoice sa mga client ko para dating ng first of the month, mababayaran na nila agad ako. Okay, so for me to do that, ang ginagamit kong software is yung Xero mismo. Kasi karamihan ng client ko, Xero ang ginagamit. And for those client na ang gamit naman ay QuickBooks, walang problema. Kasi kahit Xero yung ginagamit ko, marireceive pa rin nila yung invoice na gagawin ko para sa kanila sa email mismo nila. Okay, so sa pag-create ng invoice, ganito ginagawa ko sa client ko. So, mag-create ako ng invoice dito. Click ko tong plus icon na to and then create invoice ako. And then, dito ko na ilalagay kung sino yung client na ibibill ko. So, for example, mag-create ako dito ng test client. Okay? And then, yung date is, for example, ngayon 7 siya. Kunwari, ngayon ko siya 7 ginawa, automatic na yung date. And then, yung due date niya is always 3 days. So, dito ko siya, Sunday. And then, ito, automatic na rin to. So, dito, pinapalitan ko yan. So, meron kasi akong client na binabayaran ako ng peso, may euro, may pound, at saka may USD. Pero karamihan sa kanila, USD. So, ngayon, saselect ko si USD and ilalagay ko lang dito yung description. So, lalagay ko dito, bookkeeping, retainer fee, tapos lalagay ko kung anong month, November 2023. Quantity is always 1 kasi fixed rate yung nilalagay ko or yung in-offer ko lagi sa mga client ko. Let's say 300. Okay? And then may account ako dito, bookkeeping income. Para sa PL report ko, ito na yung nakikita ko. And then, halimbawa naman, ang ginagawa ko ay per hour ako dun sa client na yon. So, halimbawa, ang ginagawa ko, kung per month yan, November 1 to November 5. Kasi Wednesday yung November 1 eh. Talagay ko dyan ilang oras. Let's say 8 hours ako. Magkano yung unit price ko? Let's say 10, kunwari. And then lalagay ko dito bookkeeping income. And then, halimbawa, next week naman, November 6 to November 12. Nalagay ko. Halimbawa, naka 20 hours naman ako times 10. Ayan. So, 8,000. So, kung gusto nyo i-preview, ayan, ganyan siya. May logo ako sa taas. Tapos, ayan, ganyan yung magiging description niya. And, para mas mapadali sa mga client nyo, nilalagyan ko dito ng payment details. So, meron ako ditong, let's say, bank ko is Cross River Bank. So, actually, itong bank na to is, na-create ko siya sa Parallax account ko. Which is, ituturo ko din sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Ito, US dollar account ko to. Nasa US yung pinaka-company. Kapag naka-receive ako ng payment from my client,
gamit itong bank na to, pwede ko na siyang i-withdraw sa peso account ko dito sa Pilipinas. Okay? So, for us to do that, pakita ko siya sa inyo. Pupunta ako dito sa Parallax, so appwithparallax.com. Pwede kayong mag-sign up dyan kung wala pa kayong account. Pero since meron na akong account, magla-login lang ako. Okay? So, continue with Google lang ako. Check ko lang yung tamang Google account ko. Pagpunta kayo sa home, makikita nyo dyan kung magkano yung balance nyo. Ayan, kung magkano yung USD balance nyo. Tapos yung mga bank account na connected dito sa inyong Parallax account. Para makareceive kayo ng money, click nyo lang tong receive money na to. Okay? So, meron kayong two option. Pwede kayong makareceive ng payment sa client nyo through ACH bank transfer or wire transfer. Tapos, ito na yung mga information about sa'yo. Kung hindi nyo pa napapanood yung first video ko about Parallax, pwede nyo siyang mapanood. Nasa description yung link ng first part ng video na to kung gusto nyo mag-create ng account. Okay? Para ilagay nyo yan sa inyong accounting software or sa inyong invoicing, kung ano man yung sa Canva or sa Google Doc, kakopy nyo lang tong mga information na to. Pero ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ko siya gagawin sa zero. Okay? So, pupunta ako dito ngayon sa settings, and then invoice settings, and then, ayan. Ito yung ginagamit kong invoice template. So, kung gusto mo siyang i-edit mo lang yan, and sa baba, pwede kang maglagay ng payment details dyan. So, i-update natin yun sa akin. So, lalagay natin dito, ACH bank transfer. Okay, tapos lalagay ko kung ano yung bank. Ang bank niya is Cross River Bank. And then, account holder name. Ito, talagay mo doon. Ano yung type? Personal checking. Tapos, account number niya. Ito siya. Kakopy mo lang at pwede mo na yung ilagay doon. Okay? And then, yung routing number, ayan din naman siya. Provided na siya. And yung bank address, ayan siya. So, copy-copy nyo lang yan. Okay? Ang maganda kasi dito sa Parallax, pwede kang mag-create ng payment request dito. So, to do that, ang gagawin mo lang, punta ka dito sa payment request and create payment request ka. So, create mo to or click mo to. Tapos, ngayon, lalagay mo na dito kung ano yung amount na i-request mo. So, for example, dito sa invoice na ginawa natin, para ma-add mo yung payment link mo dito, ang gagawin mo lang, i-save natin to. Balik tayo dun sa settings. And, since magkano to? 380. Kunwari, 380 yung amount due. So, lalagay natin dito, 380, due date, kailan siya. So, gayahin natin kung nasaan yung invoice natin. December 10. And then, ano yung contact details? So, recipient name, make sure na tama to. And, gayahin natin yung nasa invoice detail natin. Ito siya. Okay. Lalagay ko siya dyan. And yung address nyo, pwede nyo ilagay dyan kung ano yung email address na ginagamit nyo. Okay, so nalagay ko na yung email address ko. So kung meron kayong gustong ilagay na notes, pwede nyo ilagay. So pwede nyo sabihin dito, please add FPO Jeanette Izule Ray as the memo or reason. And then you can review that. And then create an email link. Ayan. So, nakuha mo na yung link mo. So, kakopy natin yan at pupunta tayo dun sa invoice settings natin. Edit natin to. And ngayon, pwede ko na siyang ilagay dito. Pay here. Ayan. And then, save. So, pag nirefresh ko to at preview ko siya, ayan, may link na ako na pwede nilang gamitin. At kapag clinic nila yan, try natin tong i-send email to admin, and then, ayan, pwede nyo baguhin yan, and pwede nyo rin ilagay dito yung link. You can pay here, okay? And then, send. So, check natin kung ano yung klase ng email na ma-receive natin. So, na-receive ko na yung email, and ganito yung itsura niya. So, pag na-receive nila, may option sila to view yung invoice. Ayan, pwede rin nilang i-click yan. And madadirect sila dito. And kahit naman dito, pwede na rin nila mismong click yan. Okay? Ang maganda, pag ginamit nyo si Parallax, yung payment link nila, andito na yung bank details nyo. So, makikita na nila yung mga information na kailangan nila without hassle. Okay? Hindi nila kailangan mag-create ng Parallax account para mabayaran ka. Okay? Sa Parallax, pwede kang mag-create ng account mo dito para makareceive ka ng payment from your clients sa inyong bookkeeping services or graphic design or VA services. Okay?
So, again, kung gusto nyo mag-create ng Parallax account, pwede nyo gamitin yung link na nandito sa description ng video na to. And kapag nakapag-deposit kayo ng 500 doon, meron kayong makukuhang extra $20 from Parallax as a thank you sa paggamit ng Parallax. Okay. So, kung kikreate ka naman ng invoice through Canva, pwede mo rin magamit yung link na to and i-link mo lang doon sa Canva invoice mo. Okay? And ganyan ako mag-create ng invoice para sa mga client ko every month. Okay? So, before ako gumamit ng Xero, dati, ang ginagamit ko ay Google Doc to create my sales invoice. Tapos, nung medyo nag-upskill na ako, ginamit ko na si Canva. Okay? Tapos, since gusto ko mas automated yung pag-send ko ng invoice and mas professional, ginamit ko na si Xero. Kasi doon naman talaga ako nagre-record ng mga financial transaction ko. And si Parallax, which is yun yung madalas na gamitin ngayon ni Kaji kasi sobrang baba nga nung fee nila kung i-compare mo sa ibang payment platform na gamit ng ibang freelancer. Okay? So if you are interested to learn more about Parallax, yung link ay nasa description ng video na to. So make sure to use that link kasi once makareceive ka ng payment gamit yung Parallax account mo and naka-reach ka ng 500, you'll get $20 from Parallax. Okay? So itong Parallax is talagang ginagamit ni Kaji and natutuwa lang ako sa kanila kasi super baba ng kanilang fee kung i-compare mo sa iba talaga. Okay? So, sana marami kayong natutunan sa video na to. So, kung may question kayo about pag-i-invoice ng client ninyo, just let me know sa comment section and Kaji will try to answer that as soon as I can. And that's all for today and I'll see you sa next video ko. Bye!